Arayawati kamu kakilid yang aran. Namun na. Aun na asawa mo matay. Betul ba? Kay mo. Betul ba? Kenal ba? Bago sa kama. Kalu-kalu sukod mo mabiyato sisipo mo. Bismillah arayang intag na. Iban na barapan. Niyan sinulang na. Pero sobre makina. Usulod na magbalik, inagtutunang sekret. Betul ba? Balik sumayo kaya ulit masakit. Aunang ukad na busog na malawanan. Sanatan mo kayo sa ikang tupiling ka. Ingkatan yang ragla, idiban mata-mata. Mayroon inaama, mayroon magkakita. Ang natiara tungan, kabaiyatan dawan, enusog kiuyagan magbisara sumangdan. Betul ba? Nakalas, Kenal ba? doon maya na ba, imasuko simulay. Babae simya sa imyong kanay ragay, babae masuya ang ikay mo. Sakay nama. Oo, tayo naman na siya. Ano tayong gawin mo? Mas marayang kau na nga sumo. Ikaw ba'y daan ko? Ikaw ay miaksud ko, masubo ba ako? Ang kaumayadayang ko, magpangasawa ko, mangasawa unta ka, lagon taason ka. Pangasawa unta ka, lagon taason ka. Sa inlaon talakaw. Si mambungin babae mag-inrabwa ilagi. Tagade maparuli magsusuna mauli. Indawe sasanan bang tungod ka no tungo. Bang mga kalkay mo bisani pabuno mo. Tokan sinsa Base pagintian ko sa mele kamatay ko ikaw sa wahundo nagtitim malukay na sila naguki na nagkanaguki na inusog na maid na rayang pawais yung ina usog para kataan babae na kayan dito ko kasandalan bang kaurit kakitaan balik ka resak siya bang takaw rayang dito kitaan dito ka kasandalan pagkarayang nabukina inusog minuhin na usog matalino tumulatin plano kalau sagot mo Betul ba? kalau sagot mo inakurayang matawa mo bababaim ya tunahin usog na maitana inako tumulak na babae yan na uod marayaw na tulak mulan jalan na adlaw pya ako tekain tulak sa lasa Ay. pagkamayag na Kapyal ba? pati ang girayang di matung na bakapal si makat na babae na kiskidul pajambatan miurul Yorol pajambatan iban sintungut minsan limawag sa sakatan pagkajambatan na babae kita na inusog na mait na inusog na naog na
pababairayang miyatuna Kailong kaudayang puno initon mo Babae malesto kailong kaudayang puno Tumugon din ako Ang pagalian ko ita umagamis Salo satu. Yang taura yang umagamis to Ito pang aun dalugan ko ikaw wabulan sa pa Oi. Pagkahatulakan na Kapagpiyabibot na Pagabot ditulod Nagtatangis sinusod Hindi sabihin. Kailo kay mahambog yabe naso Kailo ka, doy. Pagabot pa siya si Pikilan Tawag pa kanyo, ha? Tawag pa katapay mo. Yawin na rayang le Kasihan. Pagkakalaman Iban biulanan na Sabi tiyaunan na inka sinapapas na Kusog na kasawa na Putol ba? Akan sa pagpion Usog pati rupangon Apan na paglilingon Usog pati rupangon Bangti magdil tamungon Mataot pagbandengon Pagpasalin-salinon At karayang masabat Ang usog na kasawa na Ito sinapapas na Kasi balat na bantit Impagmiting nga kantit Si Bag sumawat ang pilpaterom Dumabansin Intag na kapagyanyi Kura-kura digpe Inusog si Bisebe Inusog di magali Ingkapag dyan ditag na harik Di kura-kura Inusog ka na anak politik Di magugna Doy. Oh, no, ha? Cingan Di ba kita masuk sini-sini? Sandi gawaon Pamintuhan magdul magulong Ingkapag janji nila Araig makina Nangayup pa dua bang malimbang darwa Janji tuman Kaubayasin kulangan Daing sinwaktu jaman Asal kau kerandaman Ini kerangkaian Janjian Dia kantil Imajan ko lang sukay, pinting. Pinting ha? Pinting na ba? Pinting. Nah, ano talaga? Yan, di ba tinulukura? Ligaw-ligaw. Salam! Lagi yan, salam. Para para.